panic buying ng walang pera. Panic buying ng walang pera. No, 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 no. Hello guys, ito po dami po mag-panic buying ang walang pera. So ito po, ay maraming tao. Zero balance. Oi, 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 oi. Huwag nyo masyadong dibdibin yung video kasi ginagawa natin yun for fun. Para sa katuan lamang po. Balik na aso. So, don't forget po na mag-subscribe sa my YouTube ko po, Jonyo Pidang Sayote. At mag-click po ng follow sa Facebook page ko po. So, sana po nagustuhan niyo yung video. Kita na naman ako. So, kita-kits po tayo sa susunod na video. Maraming salamat po sa panunood. So, sorry, ang gulo talaga ng buko eh. Sabi nila sa Facebook, 'di ba? Ito daw panlaban ng corona. So, ito lang ang sinaping ko. Banana. Hindi, joke lang. Totoong masustansya itong banana, pero hindi ibig sabihin pangontra sa tawag dito, pangontra sa coronavirus. Pero in reality, sabi nila ito daw ay athletes food. Ito daw yung pagkain ng mga atleta kasi pampalakas daw. Pero not necessarily na panlaban sa corona. So maraming salamat po sa panonood. Sana po suportahan niyo po yung ibang video. Maraming salamat. Ang pangit ko, no? Grabe. Gulo ng buko. Naligo naman ako. Gulo. Pero anyway, doesn't matter how I look like, diba? Importante, napapatawa ko kayo. Sana lang. Sana all. Maraming salamat po sa panonood sa susunod po na video. Bye!